Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po kasama ko mga kapatid ko. So nandito po si Ace. Hi. Saka si Akdam. Hello guys. Yan po, magkaiba po ang mukha namin mga ka-studio. So parang hindi magkapatid talaga. Saka nagluto ko today mga ka-studio kaya yan yung mukha ko ang pula kasi ang init talaga. So ultimate putok batok po ito na mukbang. Unang-una mayroon kaming lechon kawali. Yan, mukhang lutong. Tapos, pork belly, chicharon. Tsaka, maskara ng baboy po. Yan, crispy yan po. So, before tayo mag-start po, this is an online collaboration po pala with Just Eats. So, si Just Eats po, isang Pinay po na naka-base ngayon sa Japan. Bago pa lang po siya nagmumukbang pero ang bilis po ng channel niya. Kaya maglalagay din ako ng short clip dito. Kain tayo guys! At yun na po, puntahan po natin si Just Eats. Don't forget po to like, subscribe, and paki-on na din po yung notification bell para po lagi po tayong updated sa tuwing mag-upload siya ng mga bagong video. Yan po, maraming salamat po Just Eats. Nagpapasalamat po pala din kami po sa lahat po ng nag-super chat sa amin sa last video po yung native chicken tinula. So ito po sila po, lahat po sila, mayroon po silang channel. Hana Diloy, The Philam Family, Jewelry's Adventure, Miss Drops Backyard, at Pamilya Espinosa PH. Ayan po lahat po, ilalagay ko dito po yung mga channel name nila po. Maraming salamat po sa super chat. Tara po, start po tayong kumain mga ka-studio. Lead muna ni Akdam yung prayer. Lord, thank you Lord for these blessings, Lord God. As we partake this food, Lord, let it be, Lord God, nga once maka-eat me ani, Lord God, replenish among strength and energy, Lord. Thank you, Lord God, for everything you have done to our lives. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo mga ka-studio. Dito tayo mag-start. Okay. Yan po. Pork belly chicharon. Tara, kainan na. May suka kami dito na pinakurat. Espino, namira. Okay kayo? Nurut kini na to. Basin. Nasok din ba yung tukaan mo? Hapit yun. Okay no guys. Oh, Crispy. yun naman. Oh, wow. Ang lutong. Yan po. Juicy, tas crispy po. Sa'yo, imon doy. Okay. Mulahin na doy.
Tunggu tayo dong. Grabe nih. Yan. Sarap. Yan, ini muna. Grabe ka mga crispy ano eh. Kaya hot doon doy. Ang lutong. Sakto ng timpla no? Ang sarap po. Wait ka no? Luwagan ko muna yung sinturon ko guys. Grabe nih, kinananay daw. Di ba? Cook mo na guys. Kaya. Gana nih akong rice daw. Nagmahurot na ni mo doy. Murag hulot siguro. Kay saligkan doy. Sa kainan po mga studio, ito yung pambato namin. Grabe ito. Si bata pa ba? Ito tayo. Okay. Kain kayo ng kwan? Dunggan doy. Tinga. Lagay ko muna dito sa gilid, oh. Hindi, grabe. Muna tinga doy. Okay. Yan po. Wow, kalami aning dunggan na. Tinga. Yan sa'yo yan doy. Crispy kayo doy. Tadam, diril na. Wow. Grabe, crispy ano eh. Yung ano, simod ng baboy. Kaon nga. Ano? Wow. Wow. Yan oh. Yan, grabe ito. Simudam. Ano? Ispiro din.
Sayang, walang mangkumas. Mm. Hindi kami nakabili ng mangkumas. Sarap guys. Ikaw na guys. Dami pa. Hindi kaya no? Tumutulo yung sipon guys, ang anghang. Mm. Dahon na diri ko na. Tusulog na yung suka. Litos. Kani ka? Crispy ba kani? Crispy. Yung kuag panit. Berahi doyo. Crispy doyo. Mudam. Dapat dagan ako ah. Ano pa dagan niya? Dagan yung crispy niya po sa. Lutong. Hmm. Ngayon dahon? Dito sa... Sa susunod pwede yung samgipsal. Hmm. Dito no? Sarap to sa samgip. Hmm. Ang gusto ng kanin, grabe. Claro. Hmm. Halang gede. Kami asal itu slob suka pinapurat no? O din ni pichay day. Iya. Litos na. Dami pa. Grabe. Grabe guys, masarap.
Pili na hindi magtanghalian. Breakfast namin to mga studio. Kasi may mga lakad sila mamaya. Bihar. Bati na kayo. Lutong. Ambil kang busog yun kayo. Ubus ng kanin ko guys. Bus ng kanin. Ano yung busan na rin? Ito yung busan na ikaw daw. Hindi na kaya. Yan na kaya ka na? Ako na busan na. Kung hindi talaga kaya mga studio, grabe oh. Pinagandaan sana namin to ba? Nagpagutom kami pero grabe no, ang dami no, hindi kaya pa rin no. Ang dami. Sobra 5 kilos lahat kasi. Ito na lang. Nga. Dami-dami na yung nakain no. Yung sobra dam. Ulam nyo yan mamaya. Salin. At yun na po mga studio, puntahan po natin Just Eats. Ayan po, premiere kami ng 7 PM. Sa kanya naman po 7:30 PM. Magkasunod po kami. After po ng video na ito, puntahan po natin siya. Maraming salamat po. Shout out po sa family ni Ma'am Antoinette po. Sina Gian, Blanche, Bia, ang sasba niya po na si Bernie. Hi po sa inyong lahat. Ma'am, salamat po. Lizelle Makiso of Pagadian. Rose Araneta. Cindy Joy Airoso from Italy. Burhal family from Bicol. Rubel Dasilio at sa baby niya na 1 year and 5 months from Palo Leyte. Manuelo Sara from Ifugao. Jaba Samantha Cabrera. Alden Omento from Qatar. Milagros Pinilla from Ibiza, Spain. Lia Baksarfa from Lumban, Laguna. Jeliza Patagi from Binalunan, Pangasinan. Popot Lutong Bahay. Ito po mayroong channel. Shamer Anjen Vlog. Jumar Biller from Bicol, Albay. Tanuan Family. Jinisa Pinas from CDO. Kuyas Etere Pundang Family from Surigao City. Juna at Wong Z Yen from Hong Kong. Janet Nacion from Singapore. Diang Laagan from Cebu City. Happy birthday sa husband ni Ma'am Shakid. Sherry Ilagan from Pampanga. Mariza Lusanta. Nanay Nini Bautista from Mandaluyong City. Janet Caldito at Lady Bahinting from Canada. Mix Blab Apuya from QC. Yuhan Carl at Yasi Kia Lee from Pampanga. Geneva Ganson. Julia Agaran. Kijel Owen from Gloria. Bilsahi
Cecilia from Leyte. At ang last po, Mariam Yangwas. At yan na po mga studio. Grabe po, ang dami na po namin nakain. Busog na po kami. Ako na ning baunon niya oy. Ako na kanon panood to. Yung tira ko guys, kainin ko to mamaya. Opo. Kasi hindi kami nakatira po sa isang bahay. So, babaunin na lang po nila yung nakain na kasi dapat sila lang din kumain kasi nakuna na talaga ba, no? Nasimula na namin ba. So, hindi na namin pwedeng ipamigay yan, no? Dapat kami lang talaga kakain. So, breakfast pa naman namin ngayon. Madami pa po. Mayroon bang kan? May hapunan pa. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye guys.